Sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, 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 may serbisyong hindi pumapalya. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ika-6 na utos, huwag kang makiapid. Ika-7 utos, huwag kang magnakaw. Ika-8 utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ika-9 na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ika-10 utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow boards, phenolic board,